Inyo ni Kristo, kaysa lang ko namatay, napanaw na ko sa inyong kasing-kasing. Sama na, ako sila kasi natin kinahin ka sa ipatay ninyo, bilangin sa pagpatay, pagpalansang sa cross. Pagbuhat kung naing kirubin. Buhay, ne? Nagaroon. Ito, marami si Kristo na wala eh. Bibili ko nila. Ang ako templo yung kasing-kasing. Ano na po po mo kayo templo? Okay? Okay ha? Tapos ang itighulong nila, mulong usap ang mga ligit. Okay ha? O niya, kami na lang kayo sila, kuwan pa yung mga. O niya, ang silaw sa himaya sa Ginoo, bibiyagikan sa ginarian sa templo sa Ginoo. O miadto sa ibabaw sa mga kirubin. O may pagbilin dito, okay. So, duha ka matang sa kirubin. Good o bad. Kung sige mo pangyawa, mapitasan mo sa inyong away, pagalo mo, isa inyong bituan kirubin. Kung among Diyos na, among makailobon, o musulti mo sa tinod, iso mo, o mulawan sa Diyos, Diyos kita. Di mo gamit sa lawahan. Iso din mo nga si Kristo, yun ang atong tuhan, ang atong buhat. Pagalo ko na. Amen? Amen. Hingkayap lang sa langit. Wala hingkayap? Si Kristo ko, hingkayap. Tama? O nagpadala na ko sa tao. Karos, buhion pa ko sa kining na namatay. Namatay mo sa sauna. Tama eh. Namatay ka? Kailan ka sa langit. Tama yun. Ay, okay. Ang mga kirubin, may buklat sa ilang mga pako. Pumili ka sa naman to. Diya sa mga ibabaw sa mga kirubin o ang kahayag na nagpahayag sa himaya sa Diyos sa Israel. Maokini ang mga binuhat. Okay na? Okay na? May ko nagkakaroon ng buwan. Tumoy sa sungkod, init na eh. Di ko karoon sila ni. Isa kayo masyot ani. Maokini ang mga binuhat na akong nakita dito sa daplin sa suba sa girlfriend. Diya sa ubos sa Diyos sa Israel. Ubos. Naman kasi Twitter. Tama? Nasa unahan. Amen? Ang mata ko sa kanila, may upat ka now. May upat usap kapako o ilalong sa matagpako nila, adunay daw kamot sa tao. Kamot, sinapnay. Tinulo ko daw kung ipakita na ano di kalibutan ng gano'n, nakikita ko yun. Kung ihatag na ko itong may poses na nakikita, tumala na sa kuha. So, ang ako ang ipangyon ninyo, ako yun na buhing kamot. Hindi sa inyo mga nagtandong patayang kamot. Isa na amahan ninyo, resig buhat at patayang kamot. Wala nagtandong ninyo, nagtandang ko sa taong kamot. Buhing kamot. Hindi, daw kamot. Laban niyo yung pare. Ay, ama nakakita. Usap na usap. Isulti ninyo na. Pare mo gina. Sila ko nakakita na pamuta-muta. Ang ginamulog sa mga pako, sa mga kirubin, na lumog hangtod sa gawas. Ay, dito. Ang matag ko sa kanila, mo na niya, ang ilang mga naong, maugayot ang mga naong, na akong nakita dito sa daplin sa suba sa kirubin. Silang tanan, ni panaw, na walay liko-liko. Amen? Insangan ka na sa si Job, si Silas, si Pablo, ang dalang mga apostolis, walang ugamit sa nakukong maludlo kanina. Ang iyang naong, walang repliko sa masin naong, laludlo akong gibuhit sila sa nakita ko sa daplin sa lupa sa gabi. Gibuhit ako ang iyang mga pulong, pinaagi sa anak sa tao, at mabulit ako sa pang-espiritu ng kapitan. Ang dalang, anak sa walang kasato. Kung minun mo, ako, ang nagbuot nini, ang Diyos, ang nagsuko na ko, pagkatood na, wala pin ako, ang nahimo na kong gamahalan, nakusap ko siya panakway, tungkol sa inyong ako, nang ipareak na ako. Hindi ko makabuot, pwede ganing iyakong pa ang akin, para sa inyong mga sana. Aba nang inyong sa kanako, dilis na kiyaan daw inyong labos. Akan kamo, ano nang lubi? Ano? Hindi mo mo, malinaw.
sa akong gisukon ninyo. May dapat sa panahon, malimang ko sa Diyos. Amahan, gisultian na naman sila. Kaya wala, kaya magiging. Kaya wala man sila rintungan. Sa akong gisulti kanina, magiging ko pa ko sa harong madungong niya. Hindi sa akong mga katawan, ang imong mga tingon. Ikaw akong kaliwan. Amahan, igsoon, parinti, o kamo akong mga anak, kung ito o kamo anak ko, mga akong mga gisulti kanina, gikan sa aman. Ako lang ang nangamahan ninyo, hindi sa kalibutan, kay dili man ninyo mahina ang inyong amahan. Dalawa harap, dalang nagailog o amahan, pero wala sa kabalo. Kunsa, kinsa, ang inyong gilang amahan. Salamat kanino, kang kalinaw, bibigyan ko ng sa kanina. Salamat. Nagkandong na naman po ko ninyo ha. Ipakandong ko ninyo. Ay nakusigi ninyo. Ang akong magkandong ninyo. Kaya ikaw kamot. Ang nakakita ng maripin akong kamot ha. Pero ayaw mo kakuhan kung wala mo kakita. Kaya wala matulito kung wala kakita. Kaysa nakakita ang natili mo sa kasi. O dito o mo sa nasulti ninyo. Ang hindi ko na sa nasulti. Kumad kay inang ko niyong buhang. Pagpuntan. Pasulti ang nakakita. Huwag ang inom sa inom. Papaminawa ang buhat mong inaw. Amo pong nakakita mo rin, ikaw sa puso, di ilang. Ang itong maminaw lang, ay mo tuo na nakakita mo mamatay mo. Ayaw. Mas, kadlogin ninyo, naiingon mo, nagsimba mo, nagbuhat mo sa lawayon, mula mong nagpatay sa kaugalingan mo lawas. Salamat, kumala ninyo ang mga suko, kay mga iyo ko sa man, o akong ihatag kanino. Ano kanino ang tanan? Pasaylo lang kamo, karon kamo, pasaylo. O isulti lang, ang inyong nadungon, kung nakita ka na ako, o isugilo ninyo sa mga. O sa pagtipay ka mo, sa katapusan ninyo. Ang magkabuhaton ng laman sa Ginoo. Panahon na pagutang kinabuhi sa karisonan ang pagkamulog pagbati. Ayaw sige ang panahon, ang matagtag na mulawanon, paningkamutan ang paglakaw sa katarong. Panahon na wag na utang mga bisyo, ang inudanon, landagan sa Ginoo. Panahon na tulirutan kadalanan, ang kaisonan, tululan sa pagkawasan. Ayaw sige ang panahon, ang matagtag na mulawayon, paningkamutan ang pagkakaw sa katarong. Ikon ko eh. Explain ako sa bisyo. Kaya kasagaran ng bisyo ninyo, inom, mabuk-ubog, sigarilyo, sugal. Kalimutan mo naman natin, di ba? Tama gyud. Kung di na lang makapikto sa imong kinabuhi mo. Di ba? Dahil sa lista, wala ano. Di na lang makapikto sa kinabuhi, di na bisyo. Anak ko kay bisyo niya. Kalimutan mo na ha, kalimutan mo na. Bisa ko sa wala kay bisyo, o niya imong binuhatan na kay bisyo, na nagpalius-lius sila di ito na kay gilid niya. Wala bisyo sa eskwelahan. Sige mo simba, balik-balik sa simbahan, pero wala yung usap. Sige mo kakakatan dito, naghalag dito, pero ito, ikaw na kalaghalag. Ang bisyo ni mo, ulog-ulugan na gani ka, muhatag ka, o wala ba kay nausap sa imong binuhatan, dili bisyo. Bisyo.
Hindi din sa kasi mo mama, ako man yung bisyo. Basta na ada din sa simbahan, hindi mo masukot tama. Tama gid. Bisyo na. Mo na bisyo na bisyo. O sa bisyo ninyo, ako, amahan na mo anak ka sa langit, pagkaingon ang imong ngalan, umabot ka na mo imong ganyan, matuman imong pagbuhat din sa iyo, tapos matuman ka. Ang bisyo niya, sige na mong yaw-yaw. Minto ako sa Diyos, ang amahan, makakagahon sa tanan, magbubuhat sa langit o sa iyo ta. Minto ako kang Iso Kristo, yung bugtong anak atong Ginoo. Ipanamon sa lalang sa Espiritu Santo, na tao ilang Virgin Maria na ulay, nag-anto sa sugo ng Ponso Pilato, gilansang sa krus na matay o Diyobo. Sa ikatulong adlaw na banaw siya, o itayaw sa langit. Tama. Ang iyong bisyo, sige lang. Yaw-yaw ka na yung krilo, mawala ka ng tuko sa gisulti ni Kristo. Tama gid. Ang templo sa Diyos ng iyong kasing-kasing. Dito ko ka. Sa makikagkiro yung pamakap, nakakumpisal ako sa Diyos, kaya akong sala. Akong sala. Wala pagbuhat sa aming buhaton. Kaya akong sala mo. Nung sige ka balik-balik kung sa miso ni mo. Pagsunod yung siman, mauna ko na yung miso din, namanap na mo ka. Bumi ka, hindi sige ka kaya sige ka pagbuhat sa sala. Kaya ang awa mo mga salahin mo hindi ka. Manuhay mo si Kristo. Ngayon si Kristo, walay, tinako-nako ninyo, bisa inyong buhok sa inyong ulo. May problema. Dito mo matuo sa inyong seremonyas. Yan, yung kalaba. Yan, sangsyon lagi. Tawanan man. Dahil, mahibig baba ko. Yung luwa. Wala makita sa tabaan, no? Nagsigig balik ng niyak baba. Mabalik mo ito. Sige, pwede na kumabalik. Kamu lang yung ginagawa ko. Sila mo, kung hindi ko masakit ang tao ng kaki, ang sa ato pa, hanggang naman. Amen? Amen. Bisyo ni Inday, bisyo niya, hindi kapisa. Bisyo. Wala na yun. Yaw-yaw na, maramay pa din si Kwan. Ang sanamutan ng pula, ay. Bahala mo yan. Bisyo. Ikaw bisyo. Dapat ako sila ni Dora po si Dai. Ha? Hatag dito at bisyo mo niya. Kamoy-moy. Karon ka nito. Salamat. Ayong gabi, boy. Gabi kayo. Ang panahon na ito, ilang girls, ugnang, pero okay kayo sa init mo. Ilang lang bukaw, wala ako ang nakakaroon din sa sunod. Wala ka naghalag sa itong kinabuli. Kumbaga, di ito pag-isip aside na ito ng mga tuhanon nila o maminaw ka sa pulong anagyot sa otoridad. Kaya ang akong papel sa kalibutan, pinunyaga naman mo. Pinunyaga na mo sa inyong mga pagturunan, sa inyong reliyon, na may pangalan. Ikatuha, nagkusay naman ko sa ikatuhang libro. Kung yakap ka ninyo yung garbo, kahapog, kalibutan naman. Kung sa tuyo, naanan ninyo, sige, trabaho lang, walang personalan. Kumbaga, itutuan ko kang moon sa pagpuyo sa namalinaw, na mangandil ka sa himaya. Ang hadlok sa kamatayon, mawatan sa kinabuhi. Pero, huwag ang dili mahadlok na tugangan, so ay nagkamalakan. Ihakat na ito itong kaugalingon na ito sa Diyos, na siya ang nagatiman na ito. Dili kay kita ang nagatiman kaniya. Diba? Kasadaran manggod, kung ako nagawali ko, ako nagatiman niyo. Dili. Tulipon lang ko sa Diyos, gagalagad lang ko sa Diyos. So ako ni isultigid ninyo ang akong nadungo kung isugilon ako ni. Kaya kung iiwan mo na ako nga ako ang makadala ninyo sa langit, magdala ko kamo, hindi, kamo man ang nagpukat. Kahit ka sa kunalan pagtulunan, ang isulot ka sa simbahan, ikaw lang ka nagpa-Diyos-Diyos. Mga simbahan, mauna sila ang iwak undak na ang Diyos Espiritu. Iwayagan man ka sa maniwan, diba?
So naksiwan iyo sa nakay mo abot mula ba o kaniya. Pagkawag ako sa espiritu, dili ko hari, dili ko pastor, o dili universal. Kainon ang mga kamero. Na, ika sa mga kandig, nagka-Diyos-Diyos. Wala mga imam na nag-iawaan na sila, bad na sila, mga religion bad na sila. Diya lang habot ka. Ano man, wala man kasabot sa espiritu. Ang atong isaligan, atong pagtuo, ang atong nagwali, pastor, pari, mo yung mga luwas ninyo. Hindi, karong Diyos sa ang lawas o ang espiritu. Muna lang ipadala ang espiritu, karong na ito yung ikatudloan. Tama, nagdagoyan lang ko na anak, karong nagkain sa mensahe lang ko, nagul ko. Kaya ano, kani umaabot, makakaraman. Kaya kung hindi mo ako, malayo pa ko niya, kaya kasigatan ka ang mga binubuhi. Buon po ko, ay lakan po ang nagkatuto. Ha? So, malipay kayo ko sa mga pastor, sa mga pari, mudawat sa Diyos. Ilang isa buhat. Pero mupatay ka sila sa pulong, sila ang Ginoo, sila ang iyong ituhan, nagpakalaog sa Diyos. Amen? Ako na ang pagbasa, ang saad sa Diyos ng ito sa Pilipinas. Di ba mo? Ano yung basa doon? Doon? Ha? Mami? Katong domingo? Okay? Hanggang niyo. Ipasadaan. Ipasadaan anong karoon na o niya, kanina saan sa mga Biblia, mga nananino. O niya, kaning Biblia sa Jerusalem, ang himaya sa Diyos Rama. Mga na ni karon, ang saan sa Diyos nato sa mga bilingan. Isa yung mga bilingan, ang mga apostolis, mga nagpakamatani para magsulti sa Tinoon. Kanang gigamit ng mga kagabalaan sa mga Katoliko, mga santos. Diba? Gigamit. No? Mga sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Dili man sila mong buhat. So, magamit o mga kirubin. Diyan ikaw, ang kirubin ay buha kamangkang sa espiritu sa kalibutan. No? Good o bad. Lawas o espiritu. Kaya magpili ang imong lawas, unsa ang imong amahan na sundon. Kung sige pamalikas, pagka, sige pagulbulan, pangiyawa, pagmistika, nagamuong ka, kaasgagarbon, kabalo ka ng isa imong amahan. Amen? Sa nagsimba ka, niya imong kayang nakabalo ka. Ang simba, kakabalo. Amen? Ang ampo, ingatan. Siya, ang nakabalo sa nagkikinanggan. Kaya ampo, sige ka malayo. Diba, ampo sa nakabalo. Muna yung ampo, balik man ta kay sige man tag ampo amanang mutuman wa man tuman sa iba kan wala nga nagasalita sa akin nanda wala nga ako naghusay ko ninyo kana inyo mga bilis wala akong pagbasa karon akong basahon na wala ko iusay ninyo ang Biblia sa Jerusalem ang himaya sa Diyos. Kinsa ang nag-up na mga simbahan sama sa unang ilang buwan ni Kristo, diba? No? Na ang ganang ayan ingon tukuro niya titukan daw o bago niya titukan daw atong Espiritu Santo kunya yang tukuro sa tulukan daw. So natukod na niya diha, natukod na kanang templo sa Dios na natong kasing-kasing. Sa papila ka magsimba, magbunog milyon ka sa timba, uwa ka na usap. Wala niya. Sip-sip, suborno. Ha? So madawat ka na sila suborno o mga suborno. Muna karon ang Diyos bibiya na kumbaga bibiya sa Jerusalem kanang nagtukod-tukod og simbahan unay mga pulpito gawas katong mga mayo no palitan ninyo ang nagawali kung ang nagwali naa sa maayong binuhatan magunsa man wala ka nagpadios-dios ka pero di ay to na ako tinago pero ako dili na magkuban mo na ako pwede ko nang panidan no nibiya ko sa tawhanon naron kanunay na akong madumog ang espiritu karon matuman ang kasulatan nga lainon ko kamo mga pinili aron magpaabot sa inyong pagbalik nitunog sa kalibutan manang bibiya sa Jerusalem ang himaya sa Kristo wala na himaya wala na tayong paglaom no dati paglaom nadali mo masuko no sige pong simba gali active na kayo nahukom po sa uban bibiya kunya milupad ang mga kirubin uban sa mga ligid na diha sa ilang gilid o diha sa ibabaw nila
ang sigaw sa himaya sa Diyos sa Israel. Amen? Nilupad ko sa man. Pagbanhaw ni Kristo, di ba? Kaya ang kalibutan karon dili na iya, ang kalibutan kaway sa Diyos, di ba? So, naluwas siya kay dito siya sa taong lautan, likuan katuig niya kautan din. Amahan, ako pa rin kalutan sa isa katuig. Ay, kung maabot yung panahon, abot sa katuig, itambok sa Christ sa Impero. Amo nang isa katuig na to, isa katuig, isa kagatos katuig sama sa tinuod sa tuig. Kung bad gani kag kinaiya diri, naay Impero. Kung mamatay ka, ayan, kung mamatay ka na lang kaog ka, di ba wala? So, ninglupad, ato pa, gitagaan o panahon sa Diyos ang mga yawanon. Ano? Tanawa, di ba? Pag-away ka, kung pamalikat, di ba wala ang yapon ka, di patay ni Kristo. So, na, bara-ibara, nipon sa lipon. Una, daghan, magpili ka kung sa ang imuhang katigan, kung sa imong amahan. Gikan sa taliwala sa syudad, ang silaw sa himaya sa Ginoo mikayap o mipunong dito sa bukid sa silingang bahin sa syudad. Okay? Kapan? Nakainom ba masabila sa tunagi? Tingapot sa anak sa tao, ang magwali sa masupis kamaturan mo adto kaniya ang mga anghel nga nagdalag. Ito talaga mas ano dito diri. Aba, lingupad. Ano may lupad man? Wala na katong mga simbahan magituod sa tawhanon kay wala na nagbasa Biblia nang sige ng debate ay okay naman ang debate sa padanan man sila ang mga kaaway. Pero kamo ang ako gitudluan ayaw na. Ayaw apil nila, tama? Kay tawhanon ang pagtuon, labad-labad na sa inyong una kay dili gyapon na maminaw kay naamay pulpito. Bale sa tuwa di maminaw ani. Kamo lang ang maminaw na ko ng mga katawan nga maalamon. Ang maalamon gikas sa komitan. Amen? Una-una ka din sa iyong kahibalo, mga filosofi, teologian mo, unsa mo diya nga makutok na taas mo diya, aparta inyong ikinang papaminawan ang naminaw na ko. Yan. Kamo may naminaw no? So kamo karon ang muak na sama nga dako sana. Ayaw ingon din sa sila kay sila. Dahil man mo, kumbaga sa eskwela mo, na college na mo, na high school na mo, ayaw ilibin sa ila. Tama? Ay, kasuko, ng mga anak sila. Unya, ang maong padanawon gibayaw ako sa espiritu. O, tanawa ha? Espiritu. Wala mo nang dodo, mo na ni seminar. Kana na natudlo niya, nagseminar pa na. Nagminar pa na. Kung maghatagan ikag seminar kay ka nagpatudlo kay kasato pa namin ang pito na kumon gyud inyong ihatag. Di ba naamoy balaod sa simbahan? Ay yung balaod sa simbahan mo, gapon sa langit mo, gapon sa yuta. So kung adto gyud mo sa gimanduan sa espiritu. No? Unya ang maong padan-awon gibayaw ako sa espiritu o gidala ngadto sa mga binihag nga dito sa Babilonia. Okay. Kinsa man ang Babilonia? Balo na, ano? Tanawa gud ang mga seremonyas. Tanawa gud imong pagtuto. Palingaran gyapon sa una, nagtukod ang inyong yuna-una kaning simbahan mo ni makaluwas. Dili. Duwa mo tulo ang ko sa Dios ang atong kasing-kasing. Kagalakaw ninyo diha galang mo ang tawo ng simbahan. Simbahan takura po ninyo Ginoo. Amen? Kasi pila mo diha si sulod bertulog mo sa simbahan pero di ba kira mo mapaitas mo makog mo wala ang templo sa Dios ang kasing-kasing. Ibayaw. Ayaw ha. O napanaw ang pananahon nga akong nakita. Gisuginan ko ang mga binihag bahin sa tanan na gipakita kanako sa okay. Kinsa karon bidak si Kristo nagdala bihat katong mga nagpakamatay sa una nagwali. Di, ang musulod kaniya mamatay ban kaniya ama. Unya karon ang di ba bulahan na gidaw-daw bulagi nagkuang magsugod sa bulahan kasulatan bulahan kapos bulahan mga bulahan ang napaubos ipatas di ba? Wala na masakiton. So, nabihag ko kamo din eh. Wala na bihag na gidala ko kamo pinaagi sa lagda sa inyong membro, kung dili, ni ani mo dito tungod kay gusto mo makaambit sa himaya na akong giingon ninyo. Gusto man mo sa bagong yuta. Pero ayaw po mong ingon na dili mo mamatay kasi mabalaka mo. Kay pag-abot sa panahon niya dito, ang sulugon din sa kalibutan kanang inyong mga tanawan din sa danggit. Walihan ko kamo kay sunog ni kalibutan kay naman sa Biblia. Pag-abot gani alaay na kabalaka, ina na amhan matuman ninyo. Tingala ka. Namoy pagdumot muragog ka ng ambulawan gani ni Sulaiman suba mas kalayo kita pa kaha o agi kita subas kalayo kay hakugtan. Mas man ako isulti ninyo. So ako
Isultian sa espiritu, karon makaambit kay nawala na dito ang ibay sa Diyos kung giamit. Mga nasunan, basa naman na ito na, di ba? O nahanaw ang pananahon. Hanaw ang pananahon dyan, pagkataon-taon tanawa sa atong mga tinuan. So, puros tampik-tampik lang, lukso-lukso, no? Pananahon mo na. Kami. Dili mo magdaog, kung dili mo magasubay sa balaang kasunod, dili mo maminaw sa espiritu. Karon makigusay ninyo unang pakigusay. Amen? Amen. Gisuginlan ko ang mga binihag bahin sa mga ipakita ko na ako sa Ginoo. So, gisuginlan ko kamo ha. Sa ato ka, wala na kay tulubagon. Kung dili, kami maminaw na ko. Tama. Hadok ito sa impyerno. Bahala na. Basta ako gini, kani nakita na ako, ang suga na ako nakita, ako hindi patong, hindi sa, para masayagan, hindi tatanan. Amen? Para mayagan mo, makita, patayo. Di ba na ito saan kalibog niyo, no? Ano? Tama? Sa bahayag ninyo, nga, dito kong maminaw sa wala nagbalik. Yung inong tao ka. Kaya nga, inyong palitan ang nagbalik. Tama? Inyong matumog at hindi ako nakatuo. Kiingan ako sa Ginoo ko. Kaya, kay kini, si Ezekiel, ako may nabasa. Ako na rin mga kani. Ang alang sila. Di ba? Tao. So, tao man ko. Ang alang mo kisa inyong gingon diya. Pare, pastor. Di ba? Tao man ko. Yano. Si Jesus sa una. Mga tanaw mga apostolis. Nana sila yung mga kakuan. Wala kay. Tao ko. Nagpuyo ka, tipon sa katawan. Amen? Tipon ka ninyo. Usa katawang tinawag. Di ba? Yung kauban ng abyan. O magpuyo, uban ka ninyo sa iyang kaliwat. Yano. O tanon. Iman, yano. Masaktan sa labi ko. Amen? Wala ko nag-English na yata. Pero walo tao eh. Diba? Musuko, ang Diyos nga naman, kung English ko, magsulti ko niya, ang inyong dituuhan ako, taas ko o kalam. Dili kahibalo. Sige lang mo, amin. Kaya na may mga mabitor ng gamit. Sakramento, bagan mo kabalo. Ceremonias. Di ba? Canonize. Kung sa palanganan. Installation. Okay, mo kabalo, anak. Tama? Kasapot lang mo, unsa na? Sakramento, kabalo mo sakramento. Kabalo mo sa sakramento. Abi na yung sarili mo sa sakra gani, mga taong nagpakamatay haron pagsulti sa tinuod. Sabi ni Pablo, Kristo, ang testamento, balaod na dibuhat sa tao testamento. Minto, kasabutan, ang sakra, namatay, santos, namatay na. So, kumbaga ba, inyong sundon, inyong mga kaagin, yung santos, yung buwi ron. Bayani na, wala pa na, di pa na matawag bayani, kung dili pa i-approve ng bayani. Di pa po mahimong santos. Ang problema kay gigamit ninyo ang iyang pangalan karon kamo pod santos. Nya, sa parehamos kinaiya, sa inyong santos, gibalaan, gibayani. Habong yapon. Ang mga pag-iingon sa Ginoo sa inyong paggamit sa inyong pangalan. Amen? Amen. Nagsimba lang mo, nabalaan lang mo, kung gamit-gamit sa pangalan, tama? Paro anak, kaya, so, tipon sa katawan na masupilo. Amen? Masupilo na ka. Kaya ganyan, galit mo, no? Mas maayo, no? Kung maigo mo, kung sa magkatukuban. May mata sila, apang dili makakita. May galungan, apang dili makatungog kay masupilon man sila. Okay. Di ba ingon ni Ayop pamalikas? Kaya iyan na siya. Ano sini? Magsin-pasin pamalikas. Ayop paghukom. Ay naghukom. Patawag man sa matuman ang pagbuhat nila. Dito man eh. Sato pa. Naan ta sila galungan. Wala man naminaw. Kaya kung naminaw, iyan gibuhat. Nakatay sa mata, nakakita ko sa kinsa ang tao na nagsulti. Kamaturan ng tao ba? Anak sa tao. Dili, mabod mo to. Iyon mo mata. Wala man reflect dili. Reflect o sa anak kung dili mo to ang tao. Dito mo to sa mga batakon ng mga pagsulok. Wala na anak sa tao. Di maka, busa, ang gama, ang imong mga kanunon, kakaigan diba, basa na natin ito, gamita ang espritong gasal, anak, ang imong ang pagpali. Amen? Basa naman natin na. Kamu, nakabalo na mo, kaya itanakin mo din natin na kung ano yung dito sa mga o atubangan nila, kaya kamu man, ma? Atubangan mo pa ninyo. Atubangan nila, o sa atubangan nila, lakaw, nato sa lahing dapit sama sa usa kabilingan. Hindi akin eh, panahon sa adlaw kay bisa na lang makasabot sila bisan tuwod masupilon. Amen?
Mawari mo kalit ko sa tao. Makita ninyo usahay. Magtrabaho ko. Ako pa ako makalit ko nakaw. Kaya ano man, akong ipagayag. Ang kins ako. Naka mo. Kung ako rin maglakaw, naka mo. Tubangan nila. Kalimutan mo na na. Sa ligaw mo na ako. So kung inon mo nga, ayahay ay ko, mas hayahay mo nga namatik na ko. Tama? Kaya imbis ako, tamo tayo mamahandi. Ako dali mamahandi. Pag pinakat na ko ninyo. Wala, biya ko. Tapos biya ko tanan. Haron, magpapatapos kung rin ang mga pimatakon. Kaya kada adlaw, magnakaw man mo sa tawhanon. Wala, nalakit ang aking lawat. Dahil ako kasi mamuhi-muhi mo na ako. Ano man? Nagsiwari hatag sinuli na ako. Wala na yung subok mo. May iuga. Jadi, unsa man po ang iuga. Amen? Para ni San Pablo, kung siya, ang mga tao nagpaabot ito, gitataan si San Pablo ang gamiton sa pagbalik. Amen? Maupod si Abraham, offer, dili balaod. Walang problema, sige balaod naman ninyo ang 10%. Ha? Berbisok mo kanimo palit o ginamos para muhatag ninyo bagulbol mo. Tama? Muhatag kang sobra kasi Abraham sobra mo to niya. Gani kayo mag-Kristo kung doon tayo nakatag sa dito. Kaya dili man mo makawali, di ba? Ikaw man, ako man, magdakaw ko, di man mo makawali, kaya dili man mo makasunti, dili man pasabawal sa dalan. Ako, di mo pasabawal sa dalan. Ako wali, muhat. Mereka din, nakaw ko. Kana mo nang diyan, dali ko naman ko makasulti kaysa inuman. Dialing to, dialing pulida, tapos ang tao magudlaon kung tinaan. Kung sa'yo kinis sa bali, no? Nairito mo sa Kristo ng ano. Hindi siya mag-serious, ha? Kamu galing mag-serious, magbasa galing ko, katulugon galing mo, usap ka na sila. Paliha, pag mga kasulong ka rin, nadala bildiya, nalibog sa mga bildiya. Tama? Bakit sila inikdala nimo sa imong mga dadulon ngadto sa kawat o sa gabi mo'y imong maoy imong igikan na sinaksihan nila. Amen? Okay, kita mo kamo dito kami, di ba? Nagtulog sa akin, nagtulog ko eh. No? Ya, sa daon ko, di ba? Makadungog mo, nagsisulti ko sa mga spirito. No? Pakita na mo. Lalo na ako din, mga yung record ni Arlen, kaya tulog tidak ko niya, magsilip sa istorya sa espiritu. Kung makikita sa kita, yung bukang ni Sulod, hindi, ay nailang namatay, nung sa nul, at kung ako, sinuod, sinunod. Apan, kung buhi, dili man na, budoon ako. Hindi ko kumakit. Noon, ingat sila dito, nagsukal sila, nag-inom sila, dili lang kung sinalan. Pero ako bulat, badoman dito, masukot mo, nakita yung mabayad. Wala mga BA, maanak, ipakita ko sa spirito, aldaw, ipakita ko, manaay, mga lilo sa kaibigan. Ipao man ako na, kalisuot naman ang Diyos. Nihangyo lang ko niya na ako pang kalutan, katong mga tao na ako, kung magpilit ako, ang nakailan ako ng doon na ako, diba? Katong pastor o pari, nagpailan sa Diyos na espiritu, makadungog sa tingog, yung nakadto na dito, magpapandong ka. Tama? Hindi ko mamunyang, damunyang ka na mo. Padayon na sila, kung kawalan, mamatay lagi ka. Kung dito ko magpabilin sa bunyang, mamatay ka, una ka malagit. Apa nakagi, makapagpagulanan. Wala man ka nakagi, sama niya, nila saro. Tama? Tama. O, si Lipan, ni Sakiyo. Wala kayo dato, kasama ni Sakiyo na gihatag. Tama? So, dili gapon ka, malangin, kaya man ka, nanghatag, binalok, magpong ka nga dato. Kung gusto man ka masunod ni Kristo, wala rin ka nakasunod, kung malahod, ipin mo na kita. Para nagsunti ko din, yain ninyong habong dire, pati yan yung garbong habong, ay salipit, umanan niyo ang mga toto, kaya naay mga biling mo ulit. Di naman pwede dagatan mo atong pagulutan dito, ako may kapong, kaya kapon ako dito, magdupa-dupa sa yuta dito. Kung mapulitin ko, mabot itong hakong dito, gamo na po niya, magdagan dito, hindi mo kapotong dato. Pero ang Diyos may mapili, ihambol mo dito na. Kung ako, pwede pa, musabot lang muna ako, uloy-uloy ko. Pero ang Diyos may mahukom, mula kayo man taniya, o ganang klas, mahagpong mga silalong. Kung naamoy mga kinako. Kung sada ra ba, ingon naman, makasada ra matatao. Dili hukman mo sa iyong kinako. Ako, kamo, wala ko nakapalo sa iyong kinaya. Kamo ang nakapalo. Individually sa mga.
karong inon man mo ni Likoy, karong inon na puputan mo. Pasabot. Anak ko dayon di tinay tinago. Kaya ang Diyos nakabalo na ko eh. Di ba no? Doon sa tignan ko na. Gayot na eh, dumot niya eh. Ano, ako makatalan nyo, magkuwalin lang kung karukamon. Buhat ka himaya niya. Kaya ang himaya sa tunanan, hindi. Hindi ako hiwalin mo, himaya ka kay pagkaon. Kaya